Kailangan mong malaman ng totoo. Ha? Ano yung sinasabi mo? Imposible yan. Pinagkakatiwalaan ko silang dalawa. Maraming salamat pala, Berto. Huwag mo na ako sunduin mamaya. Tinanghali na yata ang dating ni Ruby. Sino kaya yung lalaking yun? Bakit naman kumare? Nakakahiya kasi sa'yo, pare. Naabala ka pa namin. Huwag kang mag-alala, mare. At saka, ibinilin ka sa akin ni Pare Masong. Sigurado ka ba, paring Berto? Oo naman. O siya, sige. Mag-ayos pa ako ng mga paninda ko. Maraming salamat ulit, pare. Sige, mare. Ruby, O, Mitch, magandang umaga sa'yo. maganda umaga din sa'yo, Ruby. Bakit tinanghali ka yata sa pagbubukas ng pwesto mo ngayon? Oo nga eh. Si Masong kasi maagang lumuwas sa Maynila. Kaya nasikaso ko muna bago ako pumunta rito. Ilang linggo na naman ba mawawala ang asawa mo bago umuwi? Depende sa boss niya. Minsan, inaabot ng 1 buwan. Buti, kinakayang pa na mag-isa sa bahay. Tapos, magbubukas ka pa ng pwesto nang walang katulong. Hindi naman ako nahihirapan dahil nakikisuyo naman ang asawa ko sa kumpare naming si Berto. Ganun ba? Sino pala yung kasama mo kanina? Siya ba yung kumpare nyo? Oo, si Berto nga yun. Mabuti naman at may kumpare kayong maaasahan. Oo nga eh, kaso nakakahiya din. Wala bang asawa yung si Berto? Wala. Matagal nang walang asawa si Berto. At hiwalay na. Mahirap nga yan, Mare. Baka pag-isipan kayo ng hindi maganda ng kapitbahay nyo.